proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Kinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napaganda kasi man abutin. It's the day, best cafe inumin. Best cafe is the name. Best cafe, Sa umaga, best cafe, ang pinamasustansya. best cafe, Hindi ko na kasama. best cafe, best cafe, Sa umaga, best cafe, ang pinamasustansya. best cafe, Hindi ko na kasama. best cafe. 8-in-1 na. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 12:51.
An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Oh, ano, nagkaon na kamo? Uya na po ang mga istorya habang kamo nagpapahiwakan sa indong mga kinaon sa programang Iskaramuza. Iskaramuza. Istorya sa kakanan, ratsada, mano-mano sana. Iskaramuza. Digdi po sa DCGB. Marina, intra na sa Iskaramuza. Alat mo na Kuya Manny, tigiisip kung kay say boses ito, kay Sir Henry o kay Kuya Luwens? Bata lang puti ko. Balik na naman sa trabaho ang mga opisina pang gobyerno at mga pribado. Aldaw kita ngunya ni Nueves, Petsa 3, kan Hunyo 2021. Gari gusto ko na Kuya Manny og baililigdi. Agdaw ko si Papa Mar para ma-practice ang tuhod. Hoy, marahay na pagkauto po sa indong mga tugang. Ako po sa indong mga kaibanan. Ngunya na pagkauto. Ako po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Sabi ni Papa Mar. Oy, alangkaw na naman ngunan ang COVID na nag-positive sa COVID sa Legazpi. Diyos ko Lord. Sa mga muya po magpaabot ka sa inyong mensahe, pakitext lang po ako sa sakuyang mga number na 0915-415-4899 and sa Smart 0909-543-4660. Maray na hapon muna kay Ma'am Christy Navarez. Sabi na maray na uto Ate Angel. Wait lang. Tawara pa kanti ko paluwas su DOH kan bilog na number kung pera mananggad nagpositibo sa Bicol Region. Pero sigun kay Lola Mar, ansa mo yung pinaka-pogi. Pogi, lagi. Base po sa post ni Sir Mar, an albay po igwanin 67 new cases. Kung sa wow, magbunyi. Oy, hindi. Bawal magbunyi. Dapat tayong mahandal. Kasi habang naghahaloy, mas lalong nagdadakol ang okay. Yung manang. Yan nga ni mananggad. Apo. Congratulations and thank you so much sa mga mahihigos na contact tracers kan Legazpi. Ang nasabi po baga dati ni Mayor Noel Rosal, kaya nagdadakol ang positive sa Legazpi kasi di ginahihiling na mas mahigot, mas makaskas, mas determinado ang mga contact tracers na masusog sa mga possible na contact kan mga nainot na nagpositibo sa COVID-19. Dito man natin sasabi na sa ibang mga lugar kaya hababa ang nagpopositibo dahil sa maluya ngaya ang contact tracing. Hindi man po yan.
Hindi kaya sa Legazpi, talagang order niya ni Mayor Sal na talagang pakusugon. And ining 52 cases, pagtubod ko kay ni Kuya Manny, resulta na ini kan contact tracing kan mga nainot ng nagpositibo sa COVID-19. Basta sa Legazpi, gukatanin 52, tigtuloan kamalig sindaraga, mantang tigduruwa man ang Bakakay, Ligaw, Tiwi, mantang tigsararoan Ginubatan, Malinaw, and Santo Domingo. Oy, aside from this, nahandal ako kanina sa kahuro ni Sir Pio, si Sir Engineer Walis Sabater baga. Talagang digdi palan sa Bicol region or digdi sa probinsya kan Albay, sulamenteng igwanin sa wrong cremation facility. Digdi sa Legazpi. Pero ang kaya nilang Kuya Maning i-accommodate na i-cremate sa sarong aldaw, apat na bangkay. Paano na lang kung ang mga COVID patients minsan baga nag-aabot ki 10, nag-aabot ki 6, paano na sana itong mga aruga na numbers ka na nagagadan? Pero pa iyan, duman sa mga tigdadarang hali sa ibang probinsya. And sa mga non-COVID patient pa na gustong ipakremate. Kaya ang sulamenteng dapat ang gibuhon, magsunod na nga. Ako personally, grabe na, nahadit na ako. Dati medyo kampante pa ako. Pero kung naaraman ko na nag-abot na sa 71 cases sa Legazpi, Diyos ko Lord. Kami nga naigdi sa DCGB, ang gibumin na lang, harong tapos opisina. Siyempre, dito man mahali na may magduman sa mga groceries. Pero so thinking kaan, siyempre bago ka maglaog sa harong, kaya paano mag-disinfect, magkarigos muna. Tama pagal na baga. Day mo aram kung sa mga kasalamuha mo dyan, day mo aram kung ito palan ngayon na close contact na. And duman man sa mga kadakul kaya Kuya Manny kang dyan pabaga sa pasaut, ang mga nagruluwas dyan sa araw, mga nagtuturtarambay sa kung sa-insay na tindahan, di mo nagasurulog ki face mask. Sinabi man nga ni na may mga ticket sa barangay official, nakulon nga na ako nairing na barangay official, naglalakaw-lakaw, warang face mask. Kaya, ma-apply na akong intel kay President Rodrigo Duterte. Nasabi pagkadamanda Kuya Manny, sa mga barangay kapitan na ang makakampang sa magakanigong penalidad. Pagdaida na susunodan na minimum health protocol sa mga barangay. Ako talaga, daw warang sweldo, ma-presentar na ako. Taarog kaan, kita man sa na ang naapektaran. Pero natatigaghaditon ka, relax na daw. Oy, bago pa ako magpaaram, may gusto na akong i-share. Para sa mga bago as in first time na mamis, ulay kita, sabihin ko sa imo, this spirit is going to blow by super fast. Ngunyan, garodeng katapusan ng banggiya sinal daw. But trust me, bago maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa yan, gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Araw kan Wilkins Distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of the Coca-Cola Company. Oy, batiyong ko na marahay na hapon si 8120, sabi na good noon po. Sabi man ni 8031, good noon po Ma'am Angel from Lacandula Drive, Gugon, Legazpi City. Marahay na hapon sa imo Kuya Jarrell Aranya and kay Sir Christopher Bigtas. Ano pa man, alauna na? Very good na si Kuya Manny. Ako po ang sendong nakaibanan. Salamat po sa sendong sa mga nag-antabay. Nakaibanan ko po sa Lado Teknikal, Kuya Manny T. Ako po si Angel Mustas, ang kagandahan ng South. Bye-bye. Keep safe, everyone. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education